Isipin mo ang isang napakalaking eroplano na may 239 na tao sa loob. Biglang nawala na parang bula. Walang lugar ng pagbagsak. Walang tawag ng saklolo. Wala. Noong 2014, isa sa mga pinaka-advanced na eroplano ay biglang nawala. Pero ito ang nakakagulat. 11 taon na ang lumipas. Hindi pa rin natin alam kung ano ang nangyari. Hindi ito basta-bastang aksidente sa eroplano. Ito ang kwento ng Malaysia Airlines Flight 370, ang pinakamalaking misteryo sa kasaysayan ng paglipad na hindi maipaliwanag kahit ng modernong teknolohiya. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. March 7, 2014. Paliparan sa Kuala Lumpur, Malaysia. Dumating si Kapitan Zaharie Ahmad Shah para sa kanyang flight papuntang Beijing sa gabi. Isa siyang veteranong piloto na may 18,000 oras na karanasan, isang taong sanay na sanay sa ginagawa. Sumunod sa kanya si First Officer Farik Abdul Hamid, 25 minuto pagkatapos. Inihahanda nila ang Malaysia Airlines Flight 370, isang Boeing 777, isa sa pinakaligtas at pinakamaasahang eroplano na ginawa. Walang nakakaalam na ang pangkaraniwang lipad na ito ay magiging pinakamalaking pagkawala sa kasaysayan ng eroplano. Eksaktong 12:42 ng madaling araw, lumipad ang MH370 mula sa runway 32. Lahat ay normal. Tumaas ang eroplano sa taas na 35,000 feet. Nakikipag-usap ang mga piloto sa air traffic control tulad ng dati. Ayon sa mga eksperto sa eroplano, normal ang lahat sa simula, walang kakaiba. Pero bigla, may nangyari na nagpabago sa lahat. 1:19 AM. Umaga ng madaling araw, sinabi ni Kapitan Zaharie ang kanyang huling salita. Good night, Malaysian 370. Ito na ang huling beses na may narinig mula sa eroplano. Pagkalipas ng 2 minuto, 1:21 AM, biglang namatay ang transponder ng eroplano. Ito ang gamit para makita ng air traffic control ang lokasyon ng eroplano. Nawala ito sa radar ng mga sibilyan. Pero hindi lang iyon. Tumigil din sa pagpapadala ng impormasyon ang ACARS system na automatikong nag-uulat ng kondisyon ng eroplano. Isipin mo ito, hindi basta-basta isira ang dalawang system ng sabay. May tao na sadyang pinatay ito. Mas nakakagulat pa ang sumunod. Gamit ang military radar na hindi umaasa sa transponder, nakita nila ang Malaysia Airlines 370 na biglang lumiko pa kaliwa. Sa halip na papuntang Beijing, bumalik ito sa ibabaw ng Malaysia. Tapos lumipad papuntang Hilagang Kanluran sa ibabaw ng Strait of Malacca. Hindi ito simpleng problema sa makina. May sadyang nagbago ng direksyon at alam niya ang kanyang ginagawa. Halos 1 oras, nakita ng military radar ang eroplano na parang multo na lumilipad sa ibabaw ng Malaysia bago ito tuluyang nawala sa kanilang saklaw. Pero dito lalong naging kakaiba ang kwento. Kahit tahimik ang MH370, nakakonekta pa rin ito sa satellite. Parang cellphone na nakakonekta sa signal tower, ang eroplano ay nagpapadala ng handshake bawat oras sa isang satellite. Nagpatuloy ang satellite ping ng 7 oras matapos mawala ang eroplano sa radar. 7 oras na paglipad, walang komunikasyon, at hindi sa tamang ruta. Base sa mga signal na iyon, tinukoy ng mga eksperto na lumipad ang MH370 patimog, papunta sa liblib na bahagi ng Indian Ocean. Ang huling ping ng satellite ay alas 8:15 ng umaga, halos 8 oras matapos lumipad. Ipinapakita ng data mabilis itong bumababa. At pagkatapos, wala na. Pero ano nga ba talaga ang nangyari sa huling 60 minuto ng paglipad? Halika tignan natin ito, minute by minute, ayon sa mga eksperto. 7:24 AM, nagpadala ng ika-6 na handshake ang eroplano sa satellite. 7 oras na itong lumilipad gamit ang autopilot, papunta sa kalawakan ng Indian Ocean. Ayon sa flight system, may natitirang halos 800 pounds na gasolina, sapat lang sa 30 minuto.
Sa loob ng cabin, napakatahimik. Ayon sa teorya ng pagkakabawas ng hangin, baka patay na o walang malay ang mga pasahero maliban sa taong nasa kontrol. Naubos na ang emergency oxygen masks na tumatagal lang ng 15 minuto. Bandang alas 7:30 ng umaga, dapat nakatanggap ang eroplano ng unang babala na paubos na ang gasolina. Magkakaroon ng ilaw na kulay dilaw na may tunog sa cockpit na nagsasabing fuel quality low. Pagsapit ng 7:53 AM, malamang na naubusan ng gasolina ang kanang engine. Makakarinig ng malakas na bang ang nasa cockpit. Kikiling ang eroplano sa kanan. Mawawala ang autopilot at maglalabas ng babala. Sa loob ng 18 minutes, lilipad ang MH370 gamit ang isang engine na hindi kayang tumagal ng ganito sa mahabang panahon. Mga 8:11 AM, tuluyan na ring naubusan ng gasolina ang kaliwang engine. Patay ang kuryente. Madilim sa loob maliban sa emergency lights. Titigil ang mga flight computer. Sa loob ng 8 minutes, ang malaking Boeing 777 ay naging parang glider na lang. 8:19 AM, ipinapakita ng datos na bumabagsak ito ng libu-libong talampakan kada minuto. Hindi ito parang paglapag, parang spiral patungo sa kamatayan o sinadyang pagbagsak. Mabilis ang naging katapusan. Tumama ito sa dagat ng sobrang lakas at nagkadurog-durog. Ang pagsaliksik pagkatapos nito ay walang kapantay. Nagkaisa ang 26 na bansa, naghanap sa milyong-milyong kilometro ng dagat. Ito ang naging pinakamahal na paghahanap sa kasaysayan ng aviation. Umabot ng mahigit $150 million. Pero kahit ganoon kalaki ang effort, hindi pa rin natagpuan ang pangunahing wreckage. Ilang taon pa ang lumipas bago may mga maliliit na bahagi ng eroplano na napadpad sa mga isla sa kanlurang bahagi ng Indian Ocean, sa Reunion Island, Mozambique, at Madagascar. Pinatunayan nitong bumagsak nga ang MH370 pero hindi sinabi kung paano o bakit. Ang tanong na naiwan, sino ang sadyang nagpatay ng komunikasyon at nagpalipad ng eroplano sa pinakaliblib na lugar sa mundo? Ang susunod na natuklasan ng mga investigador ay ikinagulat ng lahat. Sa flight simulator sa bahay ni Kapitan Zaharie, may natagpo ang file na may ruta na katulad ng huling ruta ng MH370 papuntang Southern Indian Ocean. Gawa ito ilang linggo bago ang insidente. May ibang eksperto na may teorya na baka bumaba ang oxygen sa loob ng eroplano. Kung ganito, mawawalan ng malay ang lahat sa loob ng ilang minuto. Pero ang piloto ay may special mask na may oxygen na pangmatagalan. Kung nag-iisa siya sa cockpit, pwede niyang isara ang pinto at lumipad mag-isa papunta sa kawalan. Pero hindi nito maipapaliwanag ang sadyang pagpapatay ng komunikasyon at ang kontroladong paglipad ng 7 oras. Ang pinakanakakakilabot na teorya ay sinasadya ito ng isa sa mga piloto. Ang tamang timing sa shutdown ng mga system, ang eksaktong ruta, ang pag-iwas sa airspace ng ilang bansa. Lahat ito ay pahiwatig na may taong eksperto na may kontrol. Pero walang malinaw na motibo. Wala si Kapitan Zaharie sa anumang terrorist group. Walang grupong umako ng pananagutan. Inilarawan siya ng kanyang mga kaibigan bilang maayos at propesyonal. Ipinakita ng pagkawala ng MH370 ang kahinaan sa global aviation safety. Ngayon, kailangan ng magpadala ng lokasyon ang mga eroplano bawat 15 minuto at bawat minuto kapag may emergency. Hindi na pwedeng basta't na lang mawala ang eroplano. Para sa mga pamilya ng 239 na pasahero, tuloy pa rin ang sakit, walang kasagutan, walang bangkay, walang pagsasara. Puro teorya ang meron, hindi katotohanan. Ang cockpit voice recorder at flight data recorder, ang black box, ang maaaring magbigay ng kasagutan pero nakabaw ito sa ilalim ng dagat at malamang hindi na mahahanap. Isipin mo kung ano ang nangyari sa cockpit noong buong flight. 11 taon na ang lumipas, nananatiling misteryo ang MH370. Isang modernong eroplano na parang nilamon ng mundo kahit sa panahon ng teknolohiya at surveillance.
Sa ilalim ng malamig na karagatan ng Indian Ocean, naroon ang kasagutan sa kung ano talaga ang nangyari noong gabing iyon ng March 2014. Pero tulad ng dagat, malalim ang misteryong ito at nananatiling nakatago ang mga sikreto nito. Ang pinakanakakakilabot ay hindi lang ang pagkawala ng eroplano, kundi ang pag-iisip kung ano ang huling nangyari sa loob. Nag-iisa ba ang piloto? Tanggap na ang kanyang kapalaran habang bumabagsak ang eroplano at walang nakakaalam. Ang MH370 ay paalala. Kahit sa panahon ng GPS at tracking, may mga misteryong hindi pa rin nalulutas. Nasa ilalim ito ng 15,000 feet, lalim ng tubig, sa pinakaliblib na lugar sa mundo, at baka hindi na talaga matagpuan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.